Mga kasari at mga kagays, finally natapos na ang pa-extension renovation ni Kuya AG. Ayan po, pero ang easy share ni Kuya AG sa inyo is kung paano ginawa at paano re ang aming pa-extension. Ayan po, ang ating dalawang kaibigan, actually ka kapitbahay namin ang gumawa, si Bong. Shoutout kay Bong at sa kanyang partner, si June. Ayan po guys, ang ginawa dyan is nagkikisami na sila. Hindi ko na nabidyuhan yung pagtanggal sa harang dyan. Yung kulay green na angle bar na nakaharang is inano na po, binaklas na. At this time is nagkikisami. na po ang dalawang gumagawa na ating pa-extension. Bakit nag-voice over si Kuya AJ guys? Dahil ayokong marinig ninyo yung mga pukpukan at mga kalansing ng kung ano-ano magginamit mga ginamit nila dyan dahil baka hindi nyo panoorin ang video ni Kuya AJ. Ayan po, nagawa na po. Dati na pong ginawa yung mating kasi makabili naman tayo guys ng steel matting doon sa mga hardware. Ang ginawa is nilagyan na lang siya ng tubular, tubular na one by one na ginawang frame at dinikit doon ang ating steel mating. Ganun po kabilis ang mga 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 gagawing, ano guys pang gamit sa mga panday ngayong time na ngayon is meron ng mga fabricated na mga steel matting dati kasi is wala tayong mabibiling steel matting sa mga hardware kung hindi gagawa pa ng sarili mong still mating ang panday mo or sino mang gagawa ng ipagagawa mo dahil wala pa pong mga ready-made or mga fabricated, mga free, pre-fabricated pre -fabricated na mga materials na pwedeng Uh, ga gagamitin sa kung anong gagawin ng mga panday. Ayan po. So, meron na tayong steel matting. Sinadyaan naming lakihan yung bungad or butas para po uh, kitang-kita sa loob. Although, kitang-kita naman siya, guys, ang steel matting, gamitin mo yung steel matting, unlike doon sa kabilang store ko, doon sa original store, na manipis na ano yon guys, ma ginamit, na ginamit namin doon is yung mga flat bar. Flat bar na maliliit tapos ginawa siyang grills at saka tinabunan ng, ng screen para hindi po makapasok ang mga kaibigan natin mababait. So, kung titingnan mo sa labas, hindi po dire-diretso yung paningin mo papunta sa loob. Kung ano yung mga display namin sa loob, is hindi po makikita. So, ngayon, habang, habang nag i -e po ang panahon is nag-i-improve nag na rin po yung mga gamit pang sa panday. So, yun ang ginawa, ang steel matting. At saka ito na yung sabi ni Kuya AG guys, natatanggalin yung harang doon sa original na tindahan namin yung sa may pintuan tinatanggal na po siya gamit yung eager ni Bong para mabilis po ang ang gawing pagtanggal actually guys ang uh, mga almost one week na rin natapos yung parinovation namin. Natagalan lang si Kuya AJ mag, mag, mag-upload dahil wala pong time si Kuya AJ mag-voice over dahil na busy ako sa aming tubigan. Dalawang araw ako nag doon guys. So ngayon, nasa ano na tayo? Nasa pa pa-install na tayo ng roll up dahil yon ang pinaka-purpose namin I mean, guys na malagyan siya ng mating and ma-roll up na dahil naka ano lang yan nakatabi lang po yan ng extra So, sa gabi, hindi po talaga siya safe. Since nalagyan na siya ng mating, lalagyan na rin siya ng rule up para tulad doon sa original namin na tindahan na may rule up na rin para uniform na at magkatingnan and presentable po. So, may nagtanong po kay Kuya AJ kung ganyan kalaki daw is magkano ang pa-install ng rule up. Well, medyo mahal. Dahil yung roll up na dati na namin roll up is nasa 11,000 lang yan. Malaki yan, dalawang span. Pero isang itong bago namin pa roll up is isang span lang. Medyo mahal. Ang sukat pala niyan is 4, uh, four ano, 3. 3 by 2. 3 meters by 2 meters. Ayan. 2 by 3. Ayan, ang pinaka pinaka perfect is 2 by 3. 2 meters by 3 meters po. And no mag-inquire ako and mag-canvas ako kung magkano is abot po yung first estimate is umabot ng 16,000 tinawaran ko nagiging 15,005, ganoon naman talaga guys lalong lalo na pag mga kasari mga, mga negosyante <laughs> palatawad talaga tayo. Gusto tayong makamura. Makamura na mayroon namang quality. Actually, guys, pag mga ganyan, mag kayo, siguraduhin nyo na tumawad para po makamura ka. So, nakuha na lang ni Kuya Eji nung final na masukat na size, nakuha na lang ni Kuya Eji ng 15,000. Yung ganon kalaking parulap. up mura na yon para sa panahon ngayon compared nung yung original namin is 11,000 kalaki ng difference 11,000 to to 15,000 so ganon kamahal ang mga materialis ngayon. So kung magtanong kayo guys kung magkano lahat ang budget or nagastos ni Kuya AJ sa aming parulap at saka pa pintura, lahat-lahat pastil mating matting at saka labor ng ating mga panday is hindi pa po na compute ni Kuya AJ and later on sa mga next vlog ni Kuya AJ baka ma-compute ano, na ni Kuya AJ kung magkano lahat-lahat yung nagastos namin dito sa aming pa-extension. And may susunod tayong vlog nito guys, yung pa-tour pa, -tour, pa -tour ng tindahan ni Kuya AJ kasali na yung original na tindahan at saka yung pa-extension ni, ni Kuya AJ na tindahan na meron ng display. And as of now is hindi pa po tapos mag-display si Mamiya hindi ako nakatulong ng dalang araw so medyo delay and ganoon naman talaga guys ang buhay namin ni Mami Ia tulong-tulong and lalong-lalo na pagdating sa displayhan uh, although si Mami Ia talaga yung punong abala sa displayhan pero ako is nakakatulong din doon sa ibang mga display na lalong-lalo na yung mga akyat-akyat na hindi kaya na Mami Ia akyatin at saka yung mga mabibigat, kailangan naming i-move i-move yung mga mga appliances dyan sa loob, mga freezer, tulad ng freezer, uh, refrigerator, at saka yung mga istante na mabibigat. So, yun po yung number one na kailangan pagtulong-tulungan natin. Kung tayo ay may tindahan, need talaga nating magtulungan para sa ikaunlad at ikalago ng ating mga negosyo. Yan po is malapit na matapos ang ating pa-roll up. Yan po. Ibang ano po 'yan guys, ibang tao po yung gumagawa or nag-install ng ating roll up kasi yung panday is panday lang talaga. So ibang skill naman or ibang mga skilled worker naman yung gagawa nitong roll up natin. And yun nga <clears throat> kailangan um matibay, matibay at saka di kalidad kasi meron pong mga installer na anuhin ka, babaratin mura nga pero yung mga materialis na ginamit is e, substandard din. So kailangan mong bantayan, kailangan mo siya tutukan at sa kailangan mo makakuha na mga installer na hindi mandurugas. Puera de los Vinos doon sa mga legit at mababait. Muli ito po si Kuya Eji ninyo na nagsasabi, bye bye muna for now.